What's up mga kabayan? Good morning po sa ating lahat. Welcome back po dito sa Berlumabin Gabaon TV. Ganito po ang sitwasyon namin dito sa KSA, dito sa Sapanya at saka Tanajib. Nakikita ninyo po tong mga pugs ay hirap na hirap po kaming mag-travel patungo po sa aming office. Kaya ito po yung sitwasyon namin na kinakaharap po namin dito. Kung sakaling makita ninyo ang aming sitwasyon, kaya nagkakaroon po kayo ng idea na aming dinadanas dito po sa Kingdom of Saudi Arabia. Mahirap po, hindi po madali, pero kinakailangan pong gawin yung tama. Ingat sa pag-drive, ingat sa lahat po ng aspeto. May mga tamang takbo lamang ang aming tinatakbo, kaya hindi po pwede talagang mabilis ang aming pagpapatakbo. Kaya kung bago ka pa lamang dito sa KSA o nanonood ka po ngayon ng vlog na ito, ayan po ang sitwasyon namin. Kaya short lamang po ang aking vlog na ito. I hope na nabigyan ko po kayo ng news, entertainment at makita nyo po ang kalagayan namin dito. Kaya I hope na na-entertain ko po kayo mga kabayan. At sana ang vlog na ito ay nakapagbigay din naman ng kahit paano news po sa inyo para sa aming kalagayan, dahil dito po talaga sa Saudi Arabia ay kailangan po talaga yung pagtitiis, kailangan po talaga yung aming sakripisyo para po sa aming pamilya at para na rin po para mayroon kaming mai-remit sa ating bansa para makatulong po kahit paano sa remittances po ng mga OFW. So hanggang dito na lamang po mga kabayan ang vlog kong ito. Nawa ay na-entertain ko po kayo at God bless you po sa inyong lahat mga kabayan. Huwag po sana kayong magsawa na mag-subscribe at mag-watch po ng aking mga vlog. Sa ngayon po ay hindi po tayo nakakapag-edit dahil nga po sa sobra po yung trabaho, maagang pumapasok late at night. Ayan. Yan po ang sitwasyon namin dito. So bago ko po magpaalam ay tignan po muli natin ang aming dinadaanan para makita po ninyo mga kabayan. Ganyan po ang sitwasyon namin. Dito po yung pogi kong kasama kasi ayaw kong mag-drive po kapag may mga pugs. Siya po yung pinagdra-drive ko. So God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood.